Okay mga boss, mga par. So, nandito na naman tayo sa bago nating vlog. So, ito, unbox ko lang yung mga dumating na gamit natin from Shopee 1111. Pero joke lang, Lazada. Yan. So, buksan na natin bago pa ang lahat. So, ang purpose nito para kung sakali mang mali yung item, edi may ebidensya tayo na mali yung pinadala. So, itong nasa ito yung BY-MM1 na microphone. Yan. So, ang presyo na is 795. Tapos itong isa naman is yun, mini digital platform scale. Yan. So, timbangan to na maliit. Pang 3 kilos. Okay. Buksan na natin. Yung nahulog. Okay, medyo nalukot na siya. So, dito yung mga specifications. Yan, then yung features. Okay, unbox na natin. Yun. Yan. Ito yung laman ng box. Tapos may warranty policy. Then Boya handbook. Yan. Okay, dito sa box meron siya. Ito na yung mic nya. Then paano ba tanggalin tong air? Yun, hilahin lang natin. Yan yung tsura niya. So, maganda, mabigat. Then, ito pa yung mga mount niya. Okay, yung mga kable. So, nagustuhan ko ito sa kable. Yan, makapal. Okay, kable ulit. Tapos, meron siyang maliit na pouch ba ang tawag rito or bag. Yan. Boya. Then yung logo. Okay, itong isa naman. Okay, ito pala. Ito yung gagamitin nating mic for vlogging sa mga susunod pa nating mga videos. Then itong isa, gamit to para sa motor natin. Pero hindi naman siya totally gamit. Then okay, ang itsura niya talaga is ito. Okay, tanggalin na natin sa box. Pagilid ko lang. Then, itong pinakamaselan. Kasi hindi natin alam kung gagana or gumagana. Kaya talagang kailangan itry. Ito siya din, may dalawang AAA na battery. Then meron din siyang ang tawag dito, container para diyan mo ilalagay. Okay.
Then meron din siyang handbook and specifications. Then yung manual. Ayan. Okay. Ito, dalawa yung pinaka container niya. Pang maramihan or pang small or magaan lang. Okay. Itong battery. So, hindi natin alam kung ilang battery ba ilalagay. Isa or dalawa. Okay, ito lang siya. Yun. So, dalawang AAA na battery. Ilagay lang natin. Ilagay lang natin. Yun. Kumana kagad. Hello! Force sara natin. Okay, paano ba to? Okay, set natin ng 0. So, may barya na lang ako, barya. Ayan. Okay, zoom lang natin. Ayan. Okay, paano ba iset na? Ito, naka-grams siya. Ayun, grams. Okay, try natin kung accurate nga ba. Unahin natin sa gitna. Okay, kung nakikita nyo, 7.6 grams. Try natin sa 4 na corner. Okay, 7.6. Sa baba. Okay, 7.6. Okay, nag 7.5 siya. Sa taas. Okay. Yan. Tapos set ng 0. (7.4 plus 7.4). Yun. Siyempre, hindi naman parehas ang timbang. Kaya, talagang magbabago siya. Pero, almost accurate naman siya. Then lang ulit natin yung mga iba pa nating pyesa. Kaya hanggang dyan lang muna. Then, tuloy na lang ulit natin. So, as of now, wala namang defect sa mga na-ship. Kaya, good job, Lazada. Okay, patayin ko na. Okay mga boss, mga par. Dito, itetest din natin yung nabili natin mic kung gumagana siya at saka kung anong pinagkaiba niya sa regular na mic ng cellphone lang. Ayan. Okay, bago yan, pakita ko lang muna yung diagram. So, pag gamit nyo ay smartphone or tablet, ang gagamitin yung cord or cable is ito. Ito, yan. Yung walang nakapabilog. Ito kasi pang DSLR to eh. Yan. Then, ganito lang naman ang instruction niya. Ilagay yung cable dito. Tapos sa smartphone, sa cellphone. So, dito lang tayo sa tablet. Okay, ilagay lang natin. So, ito siya. Pag ganyan lang. Okay, papasok lahat yan. Then, lagay natin dito.
Ayan. Okay, tapos siyempre yung speaker ng cellphone, nandito siya. Tatapat natin dito. Then mamaya naman tatanggalin natin yung mic. Tapos nandito yung speaker ng tablet. Doon natin kukumpara. Okay, start ko na yung kanta. Ayan, so naka-video siya. Then start ko lang yung kanta. Kita siya, ganyan kalapit. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya nariling ako kibatala na sana hindi na siya luluwa pa. Na sana hindi na siya mag-iisa. Okay, ngayon tatanggalin naman natin tong mic natin. Yan, so ipapakita ko, tatanggalin ko siya. Then kung napapansin nyo, ayan, naka-video pa rin. Okay, play ko ulit. Pero itututok naman natin sa mic. Ganyan. Okay. Na sana lang ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Nagkaidagal ko rin binubuo. Nagkaidagal ko rin hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na huling awit. Okay, tapos na yan. Ngayon, itry naman natin na yung human voice sa mic. Okay, kabit ulit natin. So, ito siya. Kabit lang natin. Ayan, nandito yung mukha ko. Almost 2 feet yan. Okay. Hello mga boys. Hello mga girls. Okay, tanggalin naman natin. Hello mga boys. Hello mga girls. Okay. Hanggang dyan na lang po yung video natin. Then kayo na pong bahala musga kung ano yung pinagkaiba nung may mic tsaka nung regular mic ng cellphone or tablet lang. Okay? Kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog.